Kontrobersyal. Naging kabit po ako ng kontraktor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening mga kabisyo. Magandang gabi mula Luzon, Visayas, Mindanao at ang oras natin ngayon sa buong kapuluan. It's already 11:21 PM na po mga kabisyo. At ikay po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, nandito na po tayo sa programa natin na Top Secrets. Ito po ang programa na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge culture sa radyo. Ito po ang programang hindi kahusgahan bagkus ikay lamang ay papakinggan. Kaya mga kabisyo, sa kabilang linya po natin, makakasama na po natin ang caller natin at kilalanin po natin siya dito sa Top Secret. Good evening po sa inyo. Good evening po. Good evening, ma'am. Good evening po. Alright. Ma'am, ano pong pangalan ninyo? Elise po. Elise. Itago natin sa pangalang Elise. Okay. Elise, ilang taon ka na po? 20 po. 20 years old? Opo. Napakabata. Okay, Elise, 20 years old. Tagasan po kayo? Pasig Palengke po. Pasig. Okay, Elise, 20 years old. Taga Pasig Palengke. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po, nangyari po siya, 7 years old po ako. Then, yung time po na yan, sinama po ako ng pinsan ko na umalis ng bahay. Kasi na time na yun, hiwalay po yung magulang ko. Tapos, nagsabi po siya sa akin na pupunta daw po kami kay mama. Then, syempre bata, nagtiwala po ako sa pinsan ko. Tapos, nung time na yan, naglalakad lang po kami. Hindi po namin alam kung saan po kami pupunta. Tapos, lagi ko po siyang tinatanong kung saan nababanda yung bahay. Pero wala po siyang tugon. Inabutan po kami ng gabi sa daan. Halos mag-8 na. Tapos, may nakasalubong kaming isang lalaki. Tapos sabi niya po sa amin kung saan daw po kami pupunta. Hindi kami sumagot dahil sa sobrang taranta ko po. Umiyak na lang po ako nun. Tapos kinukulit ko po yung pinsan ko. Then nung time na yan, nakarating na po kami ng Hello, Elise? Okay. Tapos po, nung nakarating na po kami doon,
hindi na po namin alam kung saan na po kami pupunta. Inaaya ko na po siyang umuwi. Tapos sabi niya, wala na daw pong sasakyan. Hindi daw po kami makakauwi. Nung time na yun, hindi ko na po alam kung ano pong gagawin ko. Kasi po, kabado na po ako nun. Then, nung time na yun, umupo na lang po ako sa gilid, tapos umiiyak. Tapos yung pinsan ko nakatayo lang. Parang wala po siyang iniisip na problema. Parang wala siyang iniisip na ayos lang na mawala kami, ganun. Tapos no time na po na yun, may huminto po na motor sa amin. Tapos nagsabi po siya sa amin na saan daw po kami pupunta. Gabing-gabi na daw po, bakit nasa galaan pa daw po kami. Then time na po na yun, kinausap po siya ng pinsan ko. Nakiusap na kung pwede daw po ihatid kami dun sa bahay. Noong time po na yun, kabado na po ako. Hindi ko na po alam kung tama po ba na sumama kami dun. Kabado na po talaga ako nun. Tapos nung sabi ng lalaki na yun na, sige, sumakay na kayo. Ihahatid ko kayo kung saan mo yung bahay niyo. Noong time na po na yun, nagtiwala po yung pinsan ko. Tapos nagsabi po siya sa akin na, tara na, uuwi na tayo. Ihahatid tayo nito ni kuya, sabi niya. Tapos noong time po na yun, ayaw ko pa sanang sumama. Kasi iba na po yung pakiramdam ko nun. Pinilit lang po talaga ako na sumakay sa motor. Saan kayo dinala, pasakay Elise? na po. Yung dinala kayo sa motor? Sinakay na po kami sa motor. Tapos, noong time na yan, umandar na po yung motor. Nung paandar na po yung motor, tumitingin lang po ako sa gilid. Kasi kabisado ko po yung bahay namin eh. Tinitingin po ako sa gilid. Tapos nung time na lumagpas na po kami, pinaharurot na po yung motor. Tapos kinukurot ko na po sa tagiliran yung lalaki. Tapos sabi ng pinsan ko, huwag ko daw kurutin. Kasi baka daw po mapangga po kami. Tapos umiyak na po ako nun. Tapos noong time po na yun, nakatulog po ako sa likod ng lalaki. Then, tapos naramdaman ko na lang po na bumaba. Huminto na po yung motor. Pagdilat ko po, nasa liblib na po kami na lugar. Iisa lang po yung bahay. Tanging sa kanya lang po talaga. Wala pong kapitbahay. Tapos po noong time na yun, pinapasok niya po kami sa bahay niya. Then, nung pinapasok na po kami, pinaupo niya po ako sa sopa. Tapos yung pinsan ko po, pinadiretso niya po din sa CR. Noong time po na yun, hindi ko po alam kung anong gagawin nila sa CR. Pero bukas po yung CR na yun. Bukas yung pinto. Habang ako nakaupo dun sa may upuan, tinitignan lang po kung anong ginagawa nila. Tapos nung nagtanggal na po ng yung lalaki, doon ko na po nakita yung mukha niya. Isa po siyang Bombay. Tapos, noong time po na yun, may ginagawa po sila na hindi maganda. Sinusunod lang po siya ng pinsan ko. Tapos habang po ako umiiyak, habang tinitingnan po sila. Tapos, sabi ko po sa kanya na umuwi na po kami. Na hindi ko na kaya. Kasi, nakakapabay na po yung ginagawa nila.
Elise, anong ginagawa nila? Yung that time na nakita mo na nagtanggal na ng bonnet, kung ano man yung nasa mukha, nakatakip doon sa Bombay na sinasabi mo. Anong ginagawa nila ng pinsan mo? Pwede po ba sabihin? Yes, pero wag ka lang gagamit ng mga vulgar words. Kung kaya natin na gumamit tayo ng mga salita na hindi natin magagamit yung mismong pinakapunto natin, gawin natin. Nung time na po na yun, inubad na po ng Bombay yung panty ng pinsan ko. Then, pinaupo po siya dun sa may kubeta po. Tapos, nung time na yun, hinuhugasan po ng Bombay yung ano ng pinsan ko. Ilan taon tong pinsan mo? Like, ano po, 13 po siya nun. 13 siya, tapos 7. 7 ka nun that time eh. So, pinaupo siya doon ng Bombay and then hinuhugasan yung private part niya. Tama ba ako? Opo. Tapos, anong next nangyari? Tapos po pagkatapos niya kung ano, kinain niyo po. Kinain po ng Bombay. Noong time na yun, akala ko po, sinasaktan niya pinsan ko, kaya sigaw po ako ng sigaw. Hingi ako ng hingi ng tulong. Tapos pagtingin ko po sa bintana, yung gate niya po punong-puno po ng ng mga natutulis na bagay. Tapos po noong time na yun, nung nakita ko na po silang ginagawa yan, pilit po ako sinasanyasan ng pinsan ko. Sinasanyasan niya po ako na umalis na, pabayaan na lang siya. Pero nung time na yun, hindi ko talaga alam yung gagawin. Habang nakatalikod yung Bombay, dahan-dahan ko pong inusog yung upuan. Tapos, dahan-dahan ko rin pong inangat yung lock. Tapos nung time na bubuksan ko na po yung pintuan, sabay po tumingin sa akin yung Bombay. Sabi niya po sa akin, huwag daw po ako lalabas. Pag lumabas daw po ako, papatayin niya daw po kami. So, paano kayo nakatakas doon, Elise, sa mga pangyayari na yon? Nakatakas po kami noong time na sinarado po ng pinsan ko yung pintuan ng CR. Ako po ang unang nakatakas. Binuksan ko po yung pintuan, nakalabas po ako ng gate. Pagkalabas ko po ng gate, puro damahan po kasi yung nasa nakapalibot. So, nagtago po ako sa mga malalaking damahan. Nanginginig po ako, tapos takot na takot. Tapos, yun po, lumabas po yung Bombay, hawak na yung baril. Tapos doon ko na lang po nakita na, nagtago na rin po yung pinsan ko doon sa isang damahan. Tumakbo po siya. Tapos, noong time na yun, habang hinahanap po kami ng Bombay, pinapaputok niya po yung baril niya. Then, noong time na yun, hindi ko na po talaga alam gagawin ko. So, Elise, yung nakalabas ka at yung pinsan mo ang nahuli bago makalabas at pares naman kayong nakapagtago doon sa damuhan, ano nang sumunod na pangyayari? Paano kayo nakaligtas? May nag-rescue ba sa inyo? Paano nawala yung Bombay? Nahuli ba tong Bombay? Kwentuhan mo naman kami, Elise. Opo. Noong time na yun, nakaalis na po kami. Buti na lang po may isa pong matandang babae na naglalakad po. Ganun po. Ewan ko po kung
sino po yun. Basta nakita po namin siya, humingi po kami ng tulong. Noong time na yun, iniyakan po namin siya para matulungan niya kami. Tapos po, dinala niya po kami sa barangay. Tapos noong time na yun, yung barangay na yun, inano niya po kami. Parang sinabi niya po sa amin na parang pinasalayisin niya sa amin yung itsura ng Bombay. Tapos nung time na yun, hindi ko po masabi kasi sa trauma po, hindi po ako nakapagsalita nun. Parang tulala lang po ako nun. Tapos yung pinsan ko po na nagsabi dun. Tapos nung time na yun, gising na lang po ako umaga na sabi niya na nahuli na daw po yung Bombay. Tapos sabi ko sa pinsan ko, umuwi na kami. Ayoko na makita yung Bombay na yun. Tapos yun po, hinatid po kami ng barangay doon po, uwi po sa bahay. Then, nung time na yun, nakaabang na po noon sila papa sa may Tapos, yun po, nag-away-away na po sila. Kasi daw po, bakit pa daw po ako dinadala kung saan. Tapos nung time na yun, doon na lang po sa amin sinabi na yung Bombay daw po nakulong. Tapos daw po, Ano po nangyari? Tapos yung tita ko po, sabi niya po doon sa para daw po pakawalan daw po yung Bombay, ibigay na lang daw po sa kanya yung motor. O kaya kung ano man po may bibigay para daw po makalaya yung Bombay. Kasi po time na po na yun, hinihingi daw po ng tawad yung nanay ng Bombay. Parang inanahan lang po ng pera. So Elise, anong nangyari? Yung nahuli yung Bombay, gusto makipag-areglo ng nanay, tama ba ako? So ang hinihiling na lang ng tsuhin mo is kuhain yung motor ng Bombay. Tama ba ako? So, umagri ba na nabigay ba sa tsuhin mo yung motor na to? Opo. Anong reaksyon ng magulang mo, nanay mo, tatay mo na syempre bilang ako magulang, hindi ako papayag na basta-basta lang napapakawalan yung ng molestya sa anak ko? Kasi po noong time na yun, hindi po alam ni Papa. Then, yung mama ko rin po, hindi din po alam ng mama ko na ganun po yung nangyari sa akin. Ganun po yung nangyari sa amin. Then, nung nalaman po yun ng papa ko, nagalit po. Nag-away po sila ng tita ko. Yan. Tapos nung away sila, sabi ng papa ko, ganun lang ba talaga? Sabi ng papa ko sa tita ko na ang liit naman doon ng halaga. Kung katawan lang daw po yung ibigay. Paano nila na settle yung gulo na yon? Siyempre, oo nga naman, tama naman yung tatay mo. Na bakit tatanggap ng motor kapalit ng inyong katawan at dapat maparusahan talaga yung taong nagkasala, yung Bombay. Noong time po na yun, hindi na po nangyari si Papa nun. Sabi ni Papa, sige, okay lang naman. Wala naman nangyari sa anak ko. Anak niya naman yan. Bahala na kayo kung ano ang gagawin niyo sa ano. Noong time po na yun, galit na galit po ako doon sa pinsan ko. Kasi gusto ko lang naman po makita yung mama ko. Pero Okay. Pero yun na po mangyayari.
ang bilis ko po talaga magtiwala. Elise? Po. May buo na ba ang kwento mo? Opo. May gusto ka bang sabihin sa mga pangyayari sa'yo or may gusto ka bang marinig? Ano bang gusto mo? Ano bang mga natutunan mo dun sa mga pangyayari na yon? Ano bang sinabi sa ng tatay mo, ng nanay mo, nung nalaman nila lahat-lahat yan? Bukod dun sa inaway nila yung tiyahin mo, mas pinoteksyonan ka ba nila? Ano nang mga next step ninyo? Ang ano ko lang po dun, huwag basta-basta po man magtitiwala. Kahit kanina, mapapinsan mo po yan o ibang tao. Huwag ka basta-basta magtitiwala. Kasi hindi pa natin alam yung tinatakbo ng isip nila. Kaya paalala lang po sa mga kabataan ngayon, kung nakikinig po sila, ibigay lang po nila yung tiwala nila sa karapat-dapat. Okay ka na? Elise? Opo. So ngayon, Elise, kasama mo ngayon sa bahay ninyo yung daddy mo or mami mo ngayon? Nakanino ka ngayon? Kaninong poder? Tito. Nakay tito ka ngayon, yung tumanggap ng motor. Hindi po. Hindi pa yun. Ibang tito? Opo. Okay. Actually po, yung pinsan ko po na yan, pumanaw na po siya. Yung pinsan mo na nakasama mo doon sa nangyaring trahedya sa inyo doon sa Bombay, pumanaw na? Opo. Anong kinamatay? Sa ano po? Siguro po dahil sa pagtaas ng dugo. Pagtaas ng Hindi po dugo? agad agapan. Mm, High blood. Yun po. high blood. Okay. So sumalangit nawa yung pinsan mo. And sana maging aral na sa'yo ang lahat ng mga pangyayari. And sana yung mga magulang mo ay magdoble ingat na, di ba? Lalo na ngayon, nasa poder ka ng tito mo, wala ka na naman sa magulang mo. Di ba? Sana, doble ingat tayo. At tama din naman yung sinasabi mo, agree din naman kami na dapat talaga, wag tayo basta-basta nagtitiwala, di ba? Hindi madali ibigay dapat ang tiwala natin. Lalo na sa mundo natin ngayon, di ba? Hindi basta-basta binibigay yan. Ayan. May gusto ka pa po bang sabihin? Wala naman po. Okay. Elise, maraming salamat sa kwento mo ngayon na napakinggan namin. Thank you po. Sana mag-ingat ka palagi at naway maging safe ka palagi sa mga lakad mo, sa mga ginagawa mo sa buhay mo. 'Di ba? At maging aral na 'yan sa iyo, Elise, ha? Opo, kayo din po. Maraming salamat. Thank you po. Alright mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating caller ngayong araw na to na si Elise. At yun po, ang kwento niya lang naman mga kabisyo ay 7 years old siya, kasama niya ang 13 years old na pinsan niya mga kabisyo na sila po ay dapat pupunta sa kanyang magulang. Dahil nga po naghiwalay na po sa maagang panahon ng kanyang nanay at tatay, kaya po ang pinsan niya ay nag-imbita sa kanya para puntahan daw yung bahay ng nanay niya. Sa murang edad na 7 taon, sila po ay bumiyahe na walang kasamang nakakatanda. Parehas menor de edad. May lalaki silang nakasama na dinala sila sa Cubao.
At ilang sandali lang, may motor daw na tumapat sa kanila. At sinabi nung lalaki na nasa motor, mga kabisyo, nahatid na daw sila doon sa lugar nila na uuwian at pupuntahan. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, mga kabisyo, sila po ay dinala sa liblib na lugar at yun po ang bahay na sinasabi niyang Bombay. Nagulat po siya, mga kabisyo, dahil ang pinsan niya po na 13 anyos ay pinapunta daw po dun sa CR at pinahubad ng short. At ang ginawa po ay hinugasan muna ang private part ng 13 years old, mga kabisyo. At ang nakakagulat pa doon, mga kabisyo, imbis na ihatid ng Bombay doon sa bahay nila, ay binastos po dahil kinain daw po yung private part. At nakita po daw ni Isa yon, Elise, yung pangyayari na yon. Kaya po dali-dali po siyang tumakas at nagtago po daw sa liblib. At yung pinsan niya po ay mismong nakatakas din, mga kabisyo. At nakita na rin po daw nila yung Bombay ay naglabas ng baril at nagpaputok sa labas ng tahanan nito. Buti na lang may sumaklolo sa kanila na isang babae at dinala sila sa barangay. At sa hindi inaasahang pagkakataon, mga kabisyo, yun, nandun na po sila sa tahanan ng pinsan nila. Ang tanging gusto lang ng tiyuhin niya na tatay ng pinsan niya magbayad na lamang ng isang motor upang maabsuelto na ang mga pangyayari. At sa madaling salita, mga kabisyo, natapos po ang kaso dahil po naibigay po ang isang motor at hindi po nakulong itong Bombay. Mga kabisyo, ang aral lang natin dito sa kwento ni Elise ay pag-ingatan po natin ang ating mga anak. Pag-ingatan po natin ang sarili natin na maabuso po tayo ng ibang tao. Mga kabisyo, yun po ang kabuuang kwento na binahagi sa atin ni Elise at hinimay-himay ko lang po, mga kabisyo, para maintindihan nyo po ng maayos. Mga kabisyo, sa mga nakatutok po sa atin sa radyo, sa ating online, naway intindihin natin mabuti ang mga nagbabahagi ng kwento. Dahil minsan, dahil sa dala ng kaba nila, dahil dala ng kanilang hindi maintindihan na nararamdaman habang nagbabahagi, talagang minsan nakala natin gulo-gulo ang storya nila. Pero ito kasi ang programa na handa kang pakinggan at hindi ka huhusgahan. Kaya wag natin po sana pangunahan ng mga nagbabahagi ng kwento, mga kabisyo. Mga kabisyo, muli maraming salamat po sa inyo. Ako po si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Huwag niyo pong kalimutan na mag-follow po sa aking Facebook page na Titangelo at huwag niyo rin pong kalimutan na mag-follow sa aking TikTok account na Titangelo. At huwag niyo rin po sanang kalimutan na suportahan ang Rocky Secret Files at syempre ang Top Secret natin. Ayan po, naka-flash po yan sa ating screen ngayon ang Rocky Secret Files. At syempre ang ating Top Secret. Bukas po, mga kabisyo, abangan natin ang Rated SPG natin. Ano kaya ang Rated SPG natin bukas? Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.